Yes, hello mga kapuso. Ayan, it's me, Cheska Fausto from Bubble Gang. At today, isi-share ko sa inyo ang pamanang recipe na pinamana pa sa akin ng lola ko tsaka ng mom ko. Dinuguan with a twist. So may pagka-Bicol twist siya dahil mamaya-maya may gata tayong isasama sa ating dugo. At ituturo ko yun sa inyo for today, mga ka-food explorers. Let's go! Pork blood ito, mga kapuso. Kumbaga magmamarinate tayo dito ng mga ingredients pa. So unang-una, lagay natin ng maraming garlic. Isa sa mga natutunan ko sa lola ko and of course sa mom ko is to measure from the heart. Secret ingredient na ngayon hindi na po siya secret, mga ka-food explorers, i-share ko sa inyo is that we put oregano. Actually, mostly mga Zamboangueños, they do put oregano leaves. Yun. So, I think it comes from that. And then, mix muna natin to ng konti before we put the vinegar. Kasi pag nilagay na natin yung vinegar, hindi na muna natin to pwede i-mix. And then next is the vinegar. We have pork liver. So, ika-cut natin siya into strips. And then we also have pork baga or lungs. And then we also have pork intestines. So, magmi-mince lang tayo ng garlic. Ganyan lang siya kadali. Pag ito talaga masarap, yung luto ko, pwede na talagang mag-asawa. Ano ka dyan? Oh, ilabas natin yung mantika ng ating pork liempo. Para ito na rin yung mantika na gagamitin natin later on. Hindi na tayo magdadagdag masyado. Ayan na. Nagmamantika na siya, mga ka-food explorers. We put the garlic, a lot of it. Okay, and then onion. Okay. Pwede na natin ilagay ang ating mga lamang loob. Liver na half-cooked. And then, all of this. Uy, ang dami, no? Exciting! Maglalagay tayo ng laurel. Couple of it. Pepper and salt. Yan. Alam nyo, na-miss ko tuloy yung lola ko. Lola ko is unfortunately nasa heaven na siya ngayon. Talagang I grew up with her, the same household. And tuwing na pinapagalitan nga ako ni mama, pinapalo ako. Kasi traditional din yung mom ko. Pinapalo niya ako, lola ko, yung parang, ay hindi, apo ko yan! Mas mahal ko ang apo ko kaysa sa'yo. O, ganon. Pwede na natin ilagay ang ating blood mixture. So, yung mga curds na yan, masa-strain yan natin, mga ka-foodie. So, you don't have to worry. Kumukulo na nga ang ating blood. So, now, lalagay na natin ang ating twist, which is ang gata. So, anong ginagawa ng gata? It makes the dinuguan a bit more creamy. Ayan, may different taste profile din siya. And of course, it makes it silky, ang ating sarsa, ang dugo. Yummy! Yan, so magpa-plate na tayo, mga ka-food explorers. Nakakatakam. Yan, pag gusto nyo medyo may pagka-spicy siya or something. Mga ka-food explorers, kasama ko yung mom ko! Hello! Yeah. So, ngayon, first time ko matikman yung dinuguan niya. Okay, cheers! Cheers! Do you like it? Yeah, I like it. Yeah! Sabroso. Sa totoo lang, na-pressure ako kanina kasi obviously she's here para i-taste yun. Parang kinabahan ako. My lola is the best sa cooking niya, but it's close, pretty close, and I'm super proud of it. Kaya I hope I make her proud too.